Ito nga pala yung EBA sa module assembly ng BIOS. Talagang hindi po pwedeng hindi siya papalitan ng assembly dahil hindi basta-basta natatanggal at hindi pwedeng tanggalin dahil nga dito sa electronics na to. So may mga screw siya na nakakabit sa loob, pero andito yung board ng computer niya. Andito yung board, so kailangan mo alisin talaga si bakin pati yung nakakabit na mga coil ng bulb. Ito yon. So itong coil ng bulb na yan, dahil mayroong hindi lumalabas na fluid dito, titingnan natin kung alin dyan ang stack up at kung bakit talaga kailangan buo ang ipapalit at hindi basta-basta nare-repair. So magsusupply tayo dyan ng 12 volts. Titingnan natin kung ano yung bulb na nag-o-open, nag-iingay. Ito, wala. Ito eh, mayroon oh. Yan, mayroon siyang nag-o-open siya. Kung bakit nagkaganito, itong sasakyan na to kasi bihira lang gamitin, halos almost laging nakatambay ito. Ginagamit lang siya pagkakailangan ng mayari. Ayan, mayroon namang maingay, mayroon namang nagtutunog doon sa bulb. Kita? Ayan, nag-o-open naman siya. Ayan. Mayroon din. Yun! Sandali lang. Sandali lang. Ayan, wala o. Ito yung stack up dito. Ito yung bulb na yan. Yung sa kanan. Na front. Hindi nakakalabas. So ito yun. Stock up siya. Ayan. Pero yung bulb niya hindi naglalaro. Hindi katulad ng iba. Ayan, naglalaro yan. Ayan, naglalaro din yan. Ayan, mayroon din laro yan. Ayan, may laro din yan. Ito may laro din. Ayan, may laro din yan. Itong dalawang magkatabi, yan ang hindi naglalaro. So imposibleng matanggal kasi sealed ang pagkagawa, naka-freeze. Pero tatry ko kung paano tanggalin yan. So yun lang muna. Abot na lang ako. Ito yung module assembly ng ABS Toyota BIOS. Nagtry ako nagtanggal dito dahil gusto kong malaman kung paano nga nasira ito. Lalo na itong pump, yung motor ng pump na to. Napakahirap at hindi basta-basta tinatanggal. Gusto ko lang i-share dito yung experience ko dahil nga nagtry ako nagtanggal nito dahil may dalawang screw. Ang napakahirap nito, pag natanggal mo na or bago mo matanggal, mahirap pilitin dahil mayroong wire itong motor na to na kabit dito sa coil niya. So ito yon. So no choice ka, kung gusto mo talagang bunutin yan, sisirain mo na, bubunutin mo na talaga siya dyan. So yun yung mga mangyayari dyan.
Pangalawa, oras pag tinanggal mo na siya dito sa housing niya, hindi mo na siya basta-basta maibabalik dahil dito sa pin o yung piston ng pump. Yung piston ng pump na yan. Ito. Tinry ko na kung anong magandang paraan para maibalik ko yung bearing na to. Napakahirap kasi lagi nakatulak na ito. Spring loaded kasi yan. Ngayon, hindi ako nag-attempt magtanggal sa cover na to. At alam ko tong cover na to may spring dito. E pag ito tinuklap mo to at hindi mo na maibalik na maganda, sumari yung pressure, magkakaroon ng leak dito. Dahil ito nga yung pump niya, ito nga yung piston na tinutulak nitong motor na to. So yung motor na to napakalakas. Ang hirap pigilin pag umandala, napakalakas ng motor na to. So kaya hindi siya may pasok basta-basta uli. Dahil dun sa mga piston na yan na tinutulak nitong motor na to. Itinutulak siya, parang offset tong may cam tong motor na to, para pag nagpump itutulak niya ng paganyan-ganyan yan. Opos ang type nito. Oras pag inalis mo na siya dyan, hindi mo na maibalik yan. Kaya kung nagdi-DIY kayo para ma-open itong motor ng pump ng ABS, huwag nyo na ituloy dahil ako, ito yung karanasan ko. Ang hirap na ibalik. Kahit anong gawin kong paraan dyan, ang hirap na ibalik talaga. So, pag nasira, palit buo. Never mag-repair dito. Kasi, ang hirap ibalik nito pagka ganito eh. Hindi mo na siya basta-basta maibalik. Hindi mo, kailangan kasi itong dalawang pin na to, nakatulak paloob, para maisalpak mo itong motor na to. So sa ngayon, ang labong maisalpak kasi nga nakaharang na yun, naka spring loaded na yun, nakatulak na lagi yan. Ang hirap na ibalik tong motor na to. So doon sa gustong mag DIY, never attempt to open this motor kasi ang hirap na po ibalik, masisira na talaga. At hindi rin basta-basta magagawa dahil yung module niya masyadong silyado. Ito yung mga valve nung bawat gulong preno. Ito yung nagsusupply. Ito yung sa skid niya. Pagka nag-i-skid yung sasakyan mo, ito yung nagko-control. Itong mga barbula na to, ito yung tumutulong para hindi ka itatakbo ng kung saan saan ito. Ididiretso talaga ang takbo mo rito. Ito yung mga valve na to. Pag gumana na yung sensor, uutusan itong mga valve na to kung sino dapat ang magtatrabaho. Ito yun. So, itong valve na to, ito yung sa harapan, right side. Ito yung walang lumalabas na fluid. So, naka-stack up close to. Itong valve na to, itong dalawang magkatabi na to, naka-stack siya sa close position. So, yung fluid, pinakita ko na sa unang video ko, yung fluid niyan, ang lumalabas dito lang. Ito yung sa left side, ito yung sa right side, front. Front lahat yan. Ito yung sa rear. Ito yung supply ng galing sa master. Rear, front. So, ito yung supply ng master. Rear, front. Ito naman yung sa rear. Sa likuran na yan. Ito yung harapan, dalawa. Left, right. So, napakahirap magbukas o magpry dahil hindi basta-basta nare-repair. Dahil dito sa naka-sealed nga to, hindi mo basta-basta ma-open. Tinry ko lang in-open to, inalam ko lang kung ano nga ang laman loob nito. Ito nga yung laman loob niyan, nakita ko na. So, tinisting ko na itong mga barbula na to, itong mga valve na to. Nag-ooperate itong apat sa baba at yung tatlo or dalawa sa taas. Pero yung dalawa na magkadikit, ito yung sa right side na to, na front.
ito yung, excuse me, ito pala, ito yung front left, front right. Itong dalawa na to ang hindi gumagana close, pero itong anim na to sa dalawat klo, apat lima, anim, yung anim na yan, yan ang gumagana, itong dalawa hindi. So dito nagkaroon ng problema, hindi makatagos yung fluid dyan. So walang magawa kundi magpalit ng buo. Napalitan ng buo, okay na lahat. Ito eh, tinry ko lang to, senior ko lang yung experience ko dito, para kung sino man yung mag-attempt na mag-try na magbukas nito, napakahirap. Hindi ganun kadali. Kasi yung motor na yan, yung isang problema na yan eh, mau-open mo siya, pero mahirap na ibalik dahil dala sa dalawang piston na yan. Pangalawa, ang hirap i-open itong module na to dahil nakasealed. At hindi mo basta-basta matatanggal yung mga screw na nakakabit dyan, dahil andyan-dyan yung board. So ang mangyayari dyan, kung gusto mo hindi masira, isa-isahin mo tanggalin yung mga hinang nitong pins na yan at doon sa mga bulb na yan. So mabuti pang palit na lang ng buo at tasalpak na lang diretso, okay naman. Hindi na kailangan ng program, hindi na na-program, okay naman. Yung nakuha namin pala sa Plus Japan yun, nakakabit doon. So ayun, tinesting na namayari, tinesting na namin dito. Ayos naman yung labas ng fluid, parehas sa magandang pressure. Kaya ayun, kinuha na, okay na. So yun lang yung ma-share ko dito sa ABS module assembly na yan.